mag-unboxing para kay Zedin po. Mamaya po yung slime, kinukuha pa po ng tito kasi slime. Unboxing na lang po, laging unboxing kasi order ang nanay. Gusto ng manager ko ay order ng order. Gusto niya yung mga unboxing. Kung sino magpadala ng regalo sa akin, kung sino may gusto magpadala sa ako ng regalo para mapabalag ko din. Para mabalag ko din kung gusto niya okay vlog. Baka sino po may gusto magpadala. Thank you po. Unahin muna po natin unboxing ay yung kapatid ko po. Kasi yung Christmas po ay yan. Yung Christmas kasi po ay inuuna ko kay Zedin. Tapos sa akin naman po. At ayun po. Ito na Zedin! Kanino naman guys. Super po open. Hindi ko guys kaya. Kasi sobrang balot. Magbalot ni Bear. Tara guys, prank na naman. Prank na naman. Tama pa. Ito po pang padalas kasi sabi na dito aking mga bungo. Ito mga yan. Makapang tinta po. Ito sa tatay. Yan po papasok ito sa laway. Akala ko po tayo ni Zedin. It's a prank guys! It's a prank na naman po. Ito po guys. Guys. Ito po. Ito pa po. Wala. Ito na po yung mga order ko. Slime! Tara guys. Ito ba ito kaya ko po po. It is! Si Kaya! BTS ang favorite ko. Ang favorite ko. Ayan pa. Ball pen na. Or rainbow. Ito pa po. Ball pen. Ito. Lagyan ko ng alcohol. Yan. Wow! Slime! Ito slime guys. Mamaya mo natin. Ito po slime. Slime pa! Ito po slime. Ito po ito. Ito. Yeah! Ayan, saan ito to? Ano yun? Wow! Cute! Ayan guys, sabi ko sa inyo mga pangalan. Ito si Kimi. Ito, ano pa po? Ayan. Ayan. Ito pa po. Bakit ang dami guys? Ito pa po. Dami naman. Ito pa po. Ano to? Binababad. Kita ko to sa TikTok guys. Binababad muna tapos may lalabas. Ayan. Ibababad mo po siya sa isang tubig. Tapos may lalabas. Eh, nakita ko to
Pwede mo ito? Ito pa, guys. Ang dami para sa akin. Ito pa, guys. Ito pa po. Ito pa, guys. Ayan, may pangkulang. Yan, dito na namin. Ilat na rin po ng nanay kasi pang pinito po dati. Ang po. Lagi na talagang BTS. Talaga po eh. Favorite na favorite ko po siya, guys. Ito kay baby ako. Tag-iisa po kami. Nagpala sa ako, guys. Kala ko hindi po sa akin. Kasi po, ibang ganito. Ibang ganito. Sa kanya. Ito po.